Magandang araw ulit mga ka-electrical. Ang tatalakayin natin sa video na ito ay ang tungkol sa voltage drop at ang iba't ibang klase ng calculation ng voltage drop. So una sa lahat, i-define muna natin yung voltage drop. So yung voltage drop is ito yung difference ng voltage between the sending end or dun sa point of supply and yung receiving end or dun sa point of utilization. Halimbawa, let's say meron tayong isang motor installation. So yung point of supply mo is dun sa breaker na nagsusupply dun ng power dun sa motor na yon. At yung point of utilization mo naman is yung nandun sa mismong terminal ng motor. So yung voltage na masusukat mo dun mula sa breaker minus yung masusukat mong voltage dun sa termination, yung difference nun, ayun yung voltage drop doon sa cable. So, ayun yung pinakasimpleng definition ng voltage drop. And then, puntahan naman natin yung sinasabi ng PEC tungkol sa voltage drop. Sabi sa section 2.10.2.1, fine print note number 4, so ang sinasabi lang dyan is yung voltage drop mo sa branch circuit mula sa circuit breaker papunta rin sa farthest point or sa farthest load is hindi dapat lalampas ng 3%. At yung combination ng voltage drop naman mula sa feeder, mula rin sa point of service hanggang sa farthest load, so combination ng feeder at branch circuit breaker, ng branch circuit, ay hindi dapat lalampas sa 5%. Pagdating naman sa section 2.15.1.2a, so ganun din yung sinasabi. Hindi rin siya dapat lalampas ng 3% doon sa branch circuit at yung combination ng dalawa ay hindi dapat lalampas ng 5%. So to illustrate, ang sinasabi, ito yung branch circuit natin, 3% lang ang limit niya ng voltage drop mula dito hanggang dito. Pagdating naman sa feeder, 3% lang din mula dito hanggang dito. Pero, ang combination ng dalawa ay hindi dapat lalampas ng 5%. So, ibig sabihin, kung may 3% ka dito, dapat ilimit mo yung voltage drop mo rito to 2%. Kahit na 3% yung maximum na allowed, pero dahil may 3 ka na doon at ang combination nila ay dapat 5, so automatic 2 ka na lang dapat dito. So ganun din naman sa kabila, kung meron ka ng 3 dito, hanggang 2 ka lang dito para ma-meet mo yung requirement 5. Pero pagdating naman sa section 6.47.1.4 for sensitive electronic equipment, ang sabi diyan, the voltage drop on any branch circuit shall not exceed 1.5%. The combined voltage drop of feeder and branch circuit conductor shall not exceed 2.5%. So, i-take note natin to mga ka-electrical kasi ginamit nila rito yung word na shall. Dito rin. So, ibig sabihin, mandatory to sa PEC. Unlike yung dalawang naunang provisions, fine print note lang sila. So, ibig sabihin, hindi sila enforceable, hindi mandatory. Recommendatory lang sila. Hindi katulad nito na hindi mo pwedeng hindi sundin. Okay? Pero hindi naman ibig sabihin na hindi mandatory yung dalawa is hindi mo na rin ipe-perform kasi may impact yon voltage drop sa operation naman ng equipment na ikakabit mo. Kumbaga, it's more on the manufacturer ng equipment na. Requirement na yun ng manufacturer ng equipment, hindi na requirement ng PEC. So, to illustrate yung sinasabi nun sa electronic sensitive equipment, dito, sa branch circuit, hanggang 1.5 lang daw. Sa feeder, walang ni-specify. Pero ang combination nila dapat is less than or equal to 2.5%. So, kung may 1.5 ka ron, hanggang 1 ka na lang dito. So, kung meron ka namang 1.5 dito, hanggang 1 ka na lang doon. Okay?
At pagdating naman sa fire pump, sinasabi, yung voltage drop daw should be not more than not shall not drop more than 15% below normal controller rated voltage at shall not drop more than 5% kapag kayong motor ay tumatakbo ng 115% of its full load current. So, dito rin, ginamitan din nila ng salitang shall, tsaka doon, so mandatory din ito. So, sensitive electronic equipment as a fire pumps, mandatory. Pero other than that, hindi sila mandatory. Okay? So, pumunta naman tayo rin sa yung di-discuss natin na apat na approach or apat na methods sa calculation ng voltage drop. Itong mga itong mga methods na to is base sa American standard ito. Kasi sa British standard, meron din naman silang calculation ng voltage drop na medyo iba dito. Pero since America naman yung standard na sinusundan natin sa mga calculation natin, so yung mga American standard na calculation na lang ang i-discuss ko lang dito. So number 1 is yung approximate formula using K value. Pangalawa, approximate formula din using Z value. And then yung pangatlo is yung formula using note 2 of NEC table 9. Itong formula na to is estimated value na medyo mas accurate, yung degree ng accuracy nila nito is mas maganda kaysa rito sa dalawang ito. At yung pinakahuli, yung pinaka-accurate na method, yung method na magbibigay sa atin ng pinaka-accurate na result is yung method using IEEE formula, exact method. Okay. Dito tayo sa method 1 using K value. Ang formula natin for single phase is VD is equal to 2 times I times K times L divided by CM. Sa 3 phase, VD is equal to 1.732 times I times K times L divided by CM. So, ang notation natin is, yung K is a constant. Kapag ang conductor natin ay copper, 12.9. Kapag ang conductor natin ay aluminum, 21.2. I is load current. L is equal to one-way length of conductor in feet. And then yung CM naman is yung cross-sectional area of the conductor in circular mills. Okay. Puntahan muna natin itong value ng K. Saan ba nanggaling itong value ng K? Yung value ng K na yan, yung constant na yan is actually galing dito sa mga electrical characteristics din ng bawat conductor from size 12 AWG to 500. Ang ginawa lang dyan is para makuha yan, yung circular mill times yung DC resistance per 1,000 feet, multiply nila yan sa bawat isang size ng conductor. So, sa 12, 6,530 times 1.98, ito. So, ganun din, multiply lang nila yan sa bawat size. And then, kinuha nila yung average. So, yung 12.8768, ayan yung average nitong mga values na to after multiplying these values. And then, round off na lang nila sa 12.9. So, kaya nila ginawa yan na kumuha sila ng isang value na representative nitong lahat ng values dito is para ma-minimize na lang yung mga value na tinitignan sa table. Isang value na lang, 12.9 na. Dahil magkakalapit naman sila kung papansinin ninyo. Pag lahat yan ni-round off ninyo, 12.9 din yan. So, para madali, 12.9 na ang ginamit nila. So, for sa aluminum naman, yung 21.2, ganun din ang principle. Kinuha lang yung mga electrical characteristics ng mga aluminum conductor. So, ganun din ang ginawa. Okay. So, ngayon, mag-solve naman tayo ng sample problem. Ang sample problem natin is, what would be the voltage drop for a 50 horsepower motor at 480 volts 3-phase and 0.85 power factor
with 4 AWG conductors in one-way length of 200 feet in steel conduit. So, take note natin yung mga power factor, yung given na power factor, steel conduit. Kasi, may mga corresponding values yan sa table. Ngayon, ang solution natin yan ganito. 50 horsepower at 480 volts. Titignan muna natin yung value ng full load current niya sa table ng PEC. Table 4.30.14.4. So, itong 480 na to, nominal voltage yan. So, ibig sabihin from 460 to 480 yan. Ito yung value, 65 amperes. And then, yung cross-sectional area naman for 4AWG, mula dun sa table na pinakita ko kanina, is 41,740. Ayun, substitute natin itong mga values na to dun sa formula. Voltage drop is equal to 1.732 times 65 times 12.9 times 200 divided by 41,740. So, ang makukuha natin result niyan ay voltage drop is equal to 6.96 volts. Pag kinuha naman natin yung percentage voltage drop is 6.96 volts divided by 480 times 100 para maging percentage. So, ang lalabas dyan is 1.45%. So, pasok tayo ron sa 3% na limit. Ayun yung method 1. Ngayon, punta naman tayo sa method 2. Approximate formula using Z-value. Itong Z-value na to is effective impedance. Effective impedance at 0.85 power factor. So, ang formula sa single phase is voltage drop is equal to 2 times I times Z times L divided by 1,000. So, itong Z na to is effective impedance yan na makukuha naman sa table from PEC. Table 9. Sa 3-phase naman, ganun din except yung 2 is magiging 1.732 lang for 3-phase. Okay? So, yung effective impedance na yon na sinasabi ko kanina is ito yon sa table 9 ng NEC. Kaya sabi ko sa inyo kanina, i-take note natin yung power factor na 0.85 tsaka yung steel conduit kasi meron niyang kanya-kanyang column dito. So dito tayo titingin sa steel conduit dahil ayun yung nasa problem at 85% power factor. So ang value nung C impedance is 0.3. So i-apply naman natin yan dun sa problem kanina. 3-phase, voltage drop is equal to 1.732 times current times Z, yung nandun sa table, times L divided by 1,000. So, is equal to 1.732 times 65 amperes times 0.3 times 200 divided by 1,000 or 6.75 volts. Pag kinuha natin yung percent voltage drop, 6.75 divided by 480, lalabas dyan is 1.41%. So, kanina 1.45, ngayon 1.41. So, bumaba na. Eh, sabi ko kanina yung tawag dito, yung dalawang yon is approximate. Pero malapit yung niya. Kahit na approximate formula yon, hindi siya nalalayo dun sa, makikita nyo mamaya dun sa exact value. Pero itong dalawang method na to is, ito yung pinakamadaling gamitin. Okay. Para naman sa method 3, using Note 2 to NEC Table 9. Yung Note 2 sa NEC Table 9 is sinasabi, kapag yung power factor mo ay hindi 0.85, so merong formula. Kasi kanina, di ba, yung Z value, specific yun sa table na at power factor of 0.85 lang. At different power factor, hindi mo pwede magamit yung formula na to. So, yung modification ng formula na to is, dahil Z yan, impedance, meron siyang resistance factor at yung reactance.
resistance portion tsaka reactance portion. Dahil nga ito yung combination na to. Ngayon, ang formula natin ngayon is magiging, dahil bin-break down to 2 into 2 yung resistance tsaka reactance portion, 2 times I times, ito yon, R cosine theta plus X sin theta quantity times L divided by 1,000. Sa 3-phase naman, ganun din, mapapalitan lang ng 1.732 yung 2. So, ganun din yung C doon, naging na-breakdown na into resistance and reactance. Ngayon, makikita natin tong value ng R tsaka yung X sa table. Ito yung table. So, kanina, yung effective Z is applicable lang sa 0.85% or 0.85 power factor. Itong dalawang value na to, itong value ng R tsaka value ng X, applicable yan kahit na anong power factor. Hindi siya limited sa 0.85. Kaya, yun yung variation ng formula. Kasi hindi naman laging 0.85 ang power factor natin. Tsaka isa pa, itong value ng R tsaka X na to is, itong mga nasa table na to, representative ito ng lahat ng cables na, let's say, copper dito sa sa example na to. Kasi bawat manufacturer ng mga cables, meron silang kanya-kanyang value ng R and X sa catalogs nila. So kung hindi mo pa naman alam kung anong specific brand ng cable ang gagamitin mo, nasa design stage ka at wala pa kayong specified na brand, so pwede mo munang gamitin itong values na to kasi general values ito. Pero kung meron ka namang specific na brand, alam mo na kagad kung anong brand yung ginagamit ninyo or yung bibilin, pwede mo nang puntahan yung catalog nung manufacturer na yon at hanapin mo na yung specific value nung R tsaka X at ayun na yung gamitin mo sa calculation. So, sa ngayon, dahil wala naman tayong pinag-uusapang brand, dito tayo sa NEC. Okay, pag in-apply natin yung method 3 sa problem kanina, voltage drop is equal to 1.732 times I quantity R X cosine theta. So, yung cosine theta is alam naman natin na power factor yon, plus X sin theta times L divided by 1,000. Okay, from table 9 kanina, nakita natin doon sa columns na steel conduit, tapos doon sa row na 4 AWG, ang R is 0.31 and then yung X is 0.06. So, pag in-apply natin yan, yung theta, kunin muna natin yung theta para magamit natin dito sa sin theta. So, yung theta is equal to arc cosine 0.85. Theta is equal to 31.79 degrees. And then, sin theta is equal to 0.527. So, ayan yung sin theta na ilalagay natin doon. So, substitute na natin itong mga values sa formula. VD, or voltage drop, is equal to 1.732 times yung current, 65, times quantity, R is 0.31 times cosine theta, which is 0.85, plus X 0.06 times 0.527 times 200 divided by 1,000. So, evaluate natin lahat yan. Magiging voltage drop is equal to 6.65 volts. Or pag kinuha natin yung percent voltage drop, magiging 1.39. So, kanina from 1.45 naging 1.41. Ngayon, 1.39 na lang. So, pababa ng pababa. The more na nagiging accurate yung mga values na nilalagay natin, the more na bumababa siya. Ibig sabihin, nagiging mas accurate yung result natin. Okay. Tapos na tayo sa method 3. Punta naman tayo sa method 4. So, itong method 4, actually, yung sa
IEEE, meron pang isang method which is estimated formula din. Pero pag in-examine mo yon, katulad lang din yun ng method 3. Parehong-pareho lang din yon. Pero meron pang isang method sa IEEE 141, yung exact method naman. So, medyo mahaba na yung formula. Upon evaluation ng mga phasor diagrams, so, ito na yung lumabas na formula. Medyo mahaba yung derivation, hindi na natin papakita rito. So, apply natin. Same problem. Apply natin yung mga value. 1.73 times. So, yan yun. 480 yung voltage sa sending end. Tapos, current. Tapos, R. Cosine theta plus current ulit times x sin theta minus square root of quantity voltage squared minus quantity current times x times cosine theta minus current times r times sin theta quantity squared, and then times 200 divided by 1000. Ang lalabas dyan ay 6.64 volts. So pag kinuha natin yung percent voltage drop, lalabas is 1.38%. So, kung napapansin ninyo mga ka-electrical, yung value niya from approximate method hanggang sa exact method is paliit ng paliit. Although hindi ganun kalaki sa specific example na to. Pero nakikita natin yung trend na pinaka-accurate habang nagiging mas accurate yung method natin, pababa ng pababa. So, ibig sabihin yan, pinaka-ideal gamitin ito kasi halimbawa meron tayong installation na malaki yung current na involved at mahaba yung length. Pagka-approximate ang ginamit mo, since approximate value lang yung K, tsaka yung sa effective C is pang 0.85 power factor lang. So, pwedeng mangyari na imbis na hindi ka pa hindi ka pa next size up sa cable mo, pagka ginamitan mo ng approximate formula, lalampas na siya sa tolerance or sa limit na 3%, ang gagawin mo is magne-next size up ka ngayon. Pero pag ginamitan mo ng exact method, pasok pa pala. So, malaki yung difference no kung malaki yung current na pinag-uusapan kasi yung size ng cable lumalaki. Di ba? Sa calculation mo ng approximate formula is lampas na pero sa exact is hindi pa pala. So, pag nag-next size up ka kagad, malaki yung impact nun syempre sa cost. Dahil mas malaki ng cable. Tapos, sa installation, dahil mas malaki ang cable, mas mahirap i-install. Kung nasa conduit yan, mas mahirap ilagay sa conduit. So, pati yung size ng conduit, mag-a-adjust. Or, kung hindi naman ubrang mas malaki ang cable, magpa-parallel ka pa. Dahil ginamit mo lang yung approximate method. So, pagka ginamit mo, pero kung ginamit mo naman yung exact is, pasok pa pala. So, ayun yung mga implication kapag ginamit mo yung approximate tsaka yung exact method. Pero kung maliliit na installation lang naman yung gagawin mo, tapos maliit lang yung current na pinag-uusapan at maiksi lang yung run, so hindi ka na para mag-compute pa ng ganito kahaba at tumingin ng maraming value. Punta ka na lang sa approximate kasi hindi ganun ka-critical. So, yung paggamit natin ng mga formula or ng mga method, depende rin sa circumstances. Like, gaano ba ka-critical yung installation, gaano kalaki yung pinag-uusapan, ano yung magiging cost impact, yung mga ganong bagay. Pagka hindi naman ganong ka-critical or ganong kalaki, okay na rin yung approximate method. So, ayun lang muna mga ka-electrical. Doon na nagtatapos yung ating discussion sa video na to. Kung nagustuhan niyo itong video na to mga ka-electrical, paki-subscribe na po sa channel ko. At wag na rin po natin kalimutang i-share at i-like na rin yung channel ko. Okay, maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.